Ang pag-aaralan natin ngayon ay converting fractions to decimals. Ang halimbawa ng fraction ay 2/5. Ang decimal equivalent ng fraction na 2/5 ay 40 hundredths. Okay, paano naging 40 hundredths yung fraction na 2/5? Divide lang natin 2 divided by 5. Tapos, dagdagan natin siya ng decimal point dito, then dalawang 0. Kung nagdagdag tayo dito ng decimal point, lagyan din natin siya ng decimal point na katapat dito. Then, 0 na to. 20 divided by 5, 4. 4 times 5, 20. Then, bring down 0. 0 divide 5, 0. 0 times 5, 0. Kaya yung 2/5 equal siya sa 40 hundredths. Number 1, 10 and 1/5. Kapag ganito, hayaan na natin muna yung 10. Ang i-convert lang natin na itong fraction na 1/5. Okay, divide na natin 1 divided by 5. At dahil mas maliit yung dividend kaysa sa divisor, gagawin natin magdadagdag tayo ng decimal point at dalawang 0. Then, kung nagdagdag tayo ng decimal point, maglalagay dito sa katapat ng decimal point. Tapos ito, lagyan na natin ng 0 kasi nga mas maliit yung dividend kaysa sa divisor. Again, then, 10 divide 5, 2. 2 times 5, 10. 10 minus 10, 0. Bring down 0. Divide 5, 0. 0 times 5, 0. Yan, 0 na to. 10 and 1/5 equals 10 and 20 hundredths. Ito na yung sagot. Number 2, 15/7. Convert natin yung improper fraction to decimals. Gawin lang natin, divide 15 divided by 7. 15 divided by 7, 2. 2 times 7, 14. 15 minus 14 equals 1. Then, magdagdag na tayo ng decimal point at saka dalawang 0. Kung naglagay tayo dito ng decimal point, maglalagay din tayo dito sa taas ng decimal point. Then, bring down na natin itong isang 0. 10 divided by 7, 1. 1 times 7, 7. 10 minus 7, 3. Bring down 0. Ito, 30. 30 divides 7, 4. 4 times 7, 28. Then 30 minus 28 equals 2. Yan, ito na lang yung magiging sagot natin, 2.14. Equals 2.14. Or ang tamang basa dito is 2 and 14 hundredths. Number 3, 105/12. Divide ulit natin, 105 divided by 12. 105 divided by 12, 8. 8 times 12 equals 96. Minus, dagdagan na natin dito ng decimal point and dalawang 0. Nagdagdag tayo dito ng decimal point, magdagdag din tayo dito ng decimal point. Then, 105 minus 96 equals 9. 90. 90 divided by 12 equals 7. 7 times 12 equals 84. 90 minus 84 equals 6. Bring down 0. 60 divided by 12 equals 5. 5 times 12 equals 60. Ayan, 0 ayusin ko lang to. Magiging sagot dito ay 8 and 75 hundredths. Number 4, 7 and 1/9. Convert lang natin to decimals itong fraction na 1/9. Then, 1 divided by 9. At dahil mas maliit yung numerator kaysa sa denominator, gawin natin ay dagdagan natin siya ng dalawang 0. Nagdagdag tayo dito, dagdag din tayo dito ng 0 dito. 10 divide 9, 1. 1 times 9, 9. 10 minus 9, 1. Bring down 0. 10 divide 9, 1. 0.11 or 11 hundredths. Ang sagot dito ay 7 and 11 hundredths. Sana may natutunan kayo sa video na ito.